Hey guys! Welcome to my channel. Ngayon, i-share ko sa inyo yung naging experience ko with my Sniper 150 2019 for almost 1 year and 6 months guys. Maraming napalitan, maraming nabago. Bola lang yan. Yun na nga, wala namang nagbago. So yun nga guys, no, may tatanungin tayong isang mekaniko, magaling sa makina. So tatanungin natin kung sunap na ba ito, may takdong 28,000 guys. So, watch this! So before that guys, quick review muna tayo. A few inches later. Ito na yung sinabi kong napalitan. Paano masabi? Nakapaglagay tayo ng air scope. Lang natin ng all-eye din. Malaking tool ito pag sa gabi. Sobrang ilar nito. Ito naman sa harap. Kapag change tire na din tayo. Anyway, stock pa rin siya. 90 by 80. Yun. Door cover, engine cover. Change tire na rin tayo ng 130 by 70. Features nito. Bola lang yan. Is meron siyang engine stop. Digital panel na. Dito guys, makikita mo na yung mga function niya. Trip 1, trip 2, yung modo niya, oras, saka yung fuel consumption. Saka meron siyang passing light guys. Ito. Saka meron din siyang hazard switch. Ito pala yung hazard switch na. Barinig kita sa mukha Switch. Saka yung signal left and right. Oh no! Single overhead cap, 4 valves, 4 stroke, fuel injected, and rear brakes. Naka-hydraulic na po siya. So ngayon mga ka-brand, no, may pupuntahan tayong may alam din sa motor, may alam sa makina. So tatanungin natin siya kung ano bang dapat gawin natin. Dapat sunapan natin yung motor natin. May takbong 58,000. So tara, samahan niyo. Let's go! Right now, kay Sir Ariel. Sir. Wow! So, sir yung nag-repack sa akong picnic. Puto to siya itong niyagi. So, giripack niya na. So, wala yung lagutok. Saka mga kalabride, no? So, Sir Ariel, dito siya nag-work sa Motormate. So, Motormate Malaybalay. Yung pinaka-kuat sa Malaybalay. Kaya pinaka-bunggitan ni Valerie. Nag-vlog ko kaya Bola lang yan. Paano masabi? Tapos, kausa na ako, may kuha na mga basihan na lang may basihan. Ginagawa mo? Si Ariel. Kita. Wala na gento yan, basic yan na. Uwil na. Ginuwil din. Basihan na to sa kwa, niyahang andar mo niya. Yan. Parang andar. Natin rapid, pero ano ba siya? Basic lang, pwede ba? Tinsumit na. Kanang naging sa atin, pwede naman. Atong lista. Oil. Spark plug. Kanya irrigator element, atong tuwan. So, basic maintenance lagi sa. So, kita, grabe ka legit guys, no? Yung Sir Ariel guys. So, una ko yung problema. Kita nyo guys, yung mga sniper, mga
the best diri, one of the best nga mekaniko diri sa Malaybalay. Salamat kayo no kay Mike. Ito nakaschedule ko nga pwede ko kayo yung suggestion. Success po tayo ngayon, no? So, napaka-legit talaga ni Boss Ariel ng Motormate. So, salamat sa iyo, boss. Napaunlakan mo kami sa aming gustong mangyari. So, yan, no? So, at least na-confirm natin kung ano ba talaga ang gagawin. So, soon, boss, magpapaschedule ako sa iyo kung kailan ko papilinisan or papilinisan. Ikaw nang bahala. Ikaw na mag-decide kasi ikaw na may mekaniko. So, approve tayo doon. Approve, no? So, before I will end this video, guys. Gusto na ako i-shout out yung cameraman ko si Ken na ba yung motovlog niya? Magandang dilag, puso ko yung nabi. Saka yung friend ko na kasimula ding mag-motovlog si Joseph Vlog. So shout out sa iyo, bro. So sana po mag-ingat po tayo sa ating pandemyang pinakaharap. So ingat-ingat. So peace, yo.